jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We ran into a drifted bank, and there we got upside. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. You a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish Yan ay patungo
ang sagot. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama niyo na naman ang pinaka-pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! Thank God it's Friday! Kaya naman, di ba? Halatang-halata na ang saya-saya ng araw na ito dahil last time yun na kaming makakasama ngayong week. At syempre, dahil napagamit na ang asimoy ng Pasko, nararamdaman ko na siya. Ayan, may parang nararamdaman. Sabi ni Miss Jazzy, I love you. Yes, ang ganda-ganda. So guys, are you all ready sa ating game ngayon? Dahil lahat ng ating games ay handang-handa na para sa inyo. At syempre, nakatuto kayo sa inyong paboritong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Awesome Club. At syempre, mga kasama pa rin natin ang Cutie Patuti, TMP. Yan, halo, Madrid Nation! Yan, halo, ang ganda-ganda mo naman. Hindi ko dyan, ah. So yan, syempre, halo kay Mr. AJ, kay Rika, and Christine de Guzman Roy. Halo rin kay Miss Clara and Erica Balatico. Syempre kay Miss Jazen, halo, Miss Jazen. Sabi ni Rika Chan, halo, Miss Kimpi and Team Rupi. Halo! Syempre, yan! Para naman before natin simulan ng ating game, heart crack naman kayo for Team Kimpi and like react on Team Rupi. Wala ka ba? Bakit may naririnig ka ba nagsasalita, Miss Kim? May naririnig ka ba? Wala. Mag-uumpisa na yata tayo, no? Ang Andito pala narinig ko si lang Ate yung Gazelle. masayang background music natin. kasi sa akin. So, wala na, Ayan, no? di ba, Mag-start na nag-rap tayo na sa ating sila. hangman. So, Tara. gusto nyo na ba mag-start sa hangman? Huwag nyo na Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang paborito ng lahat. Walang iba kundi ang guwapong Kengkoy, Rupi! Pasok! Tanungin ko sana kung gusto niyo pa ako. Hello! Pumati ka naman, di Yan, kasi halo pumati. kay Mr. Hello, Vico hello, Banzai and kay Rowell Morales. Halo! Kay Menolin. Yan, nag-heart rock na si Erica and Menalyn. Yan, di ba? Yan guys, heart rock po for Team Eto Kim. tayo. Yan. Yes. O, di ba? Yan na kayong dalawa. Di ba may kinakanta kayong dalawa kanina? Yung halo-halo nyo. Iparinig nyo naman sa kanila yung Wala, halo-halo hindi ko nyo. Oh, ha? Halo-halo. Yan. Hindi, yung kanta ng Christmas. Ba't nahiya na kayong dalawa? Halo. Ayan, Halo. dahil Christmas na, puro Christmas ang ating tugtog ngayon. Yes. Ready na ba kayo, guys? Ready na ba kayo? Kasi Siyempre, kami huwag mo ready yung na kalilimutan po. i-like at i-share ang ating page. Yes. Siyempre, Madrid Halo-halo Philippines. kay Mr. I-share nyo rin ang Jonathan ating na live. nandyan sa kapitan. Hello, Kachaki. Calvin. Uy, welcome back. Makain. James Salinas. Ready na ba sila? Hello, Ready na ba kayo, Jamie guys? Sarina. Ready na ba kayo? Okay, so hangman, pasok! So, in 3, 2, Ay, 1, sige. Hey! hangman. Transition! Ayan. Vlogger! Vlogger! Wow! Ulit. Sabay-sabay kayong dalawa. Sabay-sabay. Paano yun? Paano yun? One, Sabi sa camera. two, Ay, sabay kami. Sabay-sabay. One. Sabay kayong dalawa. Sabay-sabay tayo Two. tatlo, ah. 1, 2, 3, 2, go. Go. Hangman na. Hangman. In Sabay 3, kayong dalawa. Rabay namin, balik! 1. May sound effect. Shhh! Oy! Uy, may nagsabi si Jamie. Oh. I saw Kuya Rupi sa Glorieta 2 yesterday. Oh. Yesterday, Yaman. naka-checkered siya na black. may fun. May fun! Ayan, dami na palang Teka lang, humula. Sabi mo, ulo, tapos tayo nagpapakasaya sa transition. Si Christine, letter A. Letter A. Ano ba yung ating category? Figure of speech. Figure of speech. Walang letter Hey, A. guys. Walang letter A. Sabi ni Mr. Joe, hahaha, galing daw. Sabi ni Van, ano kay Vanessa, sabi niya letter E.
kilala ka eh. Pag nakita niyo po ako, pwede niyo naman po ako nakita. GGS. Oy guys, kapag nakita niyo may isang babae, Sabi rin ni free na free kayo Melanie, mag-message letter ng T. nila. Oy, may T, guys. Happy birthday, Michelle! Sabi ni Erica, letter N. Ay, guys! Meron na tayong letter T. Dalawa na lang po. Sabi ni Zaza, letter L. Okay, may L po, pero isa lang. Sabi ni Rica, W. Guys, dapat ko na yan dahil dalawa na lang ang ating lobo. Ay, yala! Kailangan na pong hulaan ang pinaka-word. Pinaka-word. Yes. Ano na? Ano naman nagkakaroon? Halo-halo kay Rosen! Hi, Rosen. Hi, Rosen! Balik ka na naman. Guys, kailangan ng hulaan kung anong figure of speech to dahil isa na lang po ang Colocando con balon. holgura. Dicen una estrella, una figura. Yes. Y ahora aprendí la sabrosura. Nunca he visto bajo la tempura. Guys, hula-hula Letter M! Guys, pag mali ang letter M, kasalanan ni Jamie tsaka ni Mark. March. Dalawang Isa na lang ang balon. M. Travesura. Ay! Sabay-sabay? Wala! Un gorro azul y panamera. First, Uy, guys! Sa Tagalog, sa Tagalog. Quilate. Dalawang set na lang. Mate, flores azules y quilate. putok na. Ayan, pinutok nyo nga yung baboy. So, yan. Pero meron pa din tayong second puzzle. Ay, Jocelyn. So, game na, game na. Okay, minnext na ba namin? Ito Pa-comment. na ba? Comment next, Comment guys. next, guys. Next. Yeah. Ready na ba kayo? Ready Guys! na. Paramdam naman Halo-halo kayo. kay Jocelyn. Ayan, ready. Yan, ready na sila. Ready na si Jenny, si Melanie, Si si Rosen. Rosen. Si Vanessa. So, three. Okay. Ay, nagbabalik na naman yung oxymoron na yan. Oxymoron. Parang ano yung Moron. Parang yung magkadugtong na Halo-halo kay Mr. Hi, Mr. Yung hindi, parang Ponte el cinturón y coge asiento. Que vaya la por dentro. El dinero nunca pierde tiempo. Ang ating next category ay oxymoron. pero nasa Rico isang se ve. No sé de qué, pero bajo otra vez. Flores azules y quilate. No salía. Mr. Okay lang po dahil ano, sabi ni Rika and ni Menalyn, letter A. Ay, walang A, hala. Yun lagi ang ano eh, unang pambato nila eh, Lagi letter no, A. Alam niyo ba sa ABCD walang number 2? Charot. Hindi, alam niyo ba sa number 1 to 10 walang letter A? Malamang. Hindi, yung nga. Ayun na, umuulan na sila. Ayun mo, magbilang ka. Walang letter A Walang kahit A. isa doon. Ah, sabi ni Jenny. Letter E. Letter E. Oy, tanong isa. Ang daming sumagot ng letter N. Sabi ni Rika and ni Menalyn. Yes. Nancy. Oy! May dalawang N sa dulo. Ano ito? Sabi ni Octavio, may bago tayong viewer, Octavio Rosario. Halo-halo. Sabi niya letter R. Vamos. R. Vamos a esperarnos pa' que Ay, wait, R. vamos a esperarnos pa' que Sabi ni Octavio at saka ni Rosen, letter I. Letter I. Ay! Ano yun? Ano yun? Iba yung na-press ko. Iba
Yan! Galingan mo kasi! May isang love yung putak ka sa akin. Ang bonus na yun! Si Misa na sasagot next time. Ayan, airy, airy, and airy. Feeling ko kailangan ng hulaan. Ano, Anong pasa dito? All love for Florence. Halo-halo. All love. Sabi niya, letter R. R. Ay, meron ng R. Hello! Sabi niyo, sabi niyo, letter I. Wala akong letter I. Ito meron ay siya. Meron ng I. Te lo hicieron a ti, me lo hicieron a mí. Que pensaron que de amor nos íbamos a morir. Pa' sacarme el sufrimiento del pecho. Este mujer a nombre del despecho. Allá no vuelvo. Hasta si me la regalan la devuelvo. Ma, y esta noche me resuelvo y te resuelvo. Sabi ni Rina, letter C. Sabi ni Menalyn. Ang hihirapan ba kayo? C. Letter C. Ay, walang Ano pala kailangan ka na sa ano? Oh my God. Parang ang ay, wala pa sumasagot ng ano. Ano yun? E. Sabi ni Octavio. Ay, wala pa. Isa na naman ang pato. Sabi ni Jocelyn. Comment lang! Comment! At saka ni Jenny. At saka ni... Yes, silang dalawa lang. Letter B. Letter B. Letter B. Oh, may sumagot! Isang letter. May sumagot! Ano yung sabi? Seriously funny. Sabi ni J.O. J. Lara. Lara. Halo-halo. Pwede. Na parang magka... Buksan na natin yan. Halo-halo. Hala, tita. Hi, tita. Liza Zarcon. Hi, tita. Ayan, ang dami sumasagot ng seriously funny. Ayan, may nanonood. J.Lo Lara. J.Lo Lara. Viewers, if you Lalida, halo-halo. May lalaman pa ba sa seriously funny? Buksan na natin yan. Ng letter S. S. X. S. Ayan! Ayan. Go! Galing! R? R? Ay, may R na pala. Oh, you! U. You, L. Okay, parang Y. Si Jenny Len sabi, seriously funny. Siyang nanalo si... Si J-Lo Lara. Congratulations! J.Lo Lara! Oo. Pinaghalong J.Lo at J-Lo, Lara. singer yan. Si J-Lo tsaka si Lara Croft. Ayun na naman si Charot. Engineer. Thank you Hello, sa aming hello. lightnings. Yes. Lightnings. Ready na ba kayo? Meron pwede pang bumawi dahil Baka meron pa lightnings po ka, makakagaling class ka dyan. puzzle. Nagawaling si Alexandra Guys, Gabriela. hi! Yes, wala pa. Ang unang... May Last, isa pa. meron pa tayong last Kakabit din set. ako ng lightning. Yung set 1 walang nanalo. Sa set 2 ang nanalo si ating first time winner, J.Lo Lara. Okay, meron congratulations at meron pa tayong last set ng Hamas. So, Sabi ni Ana Jane Lara, thank you. ready na ba kayo? Ready na ba kayo? Okay, Yes. 3, 1. 2, 1. Masarap lang. Eval. Eval. Ay, bakit ba? Yung gaganon ako tapos silang dalawa yung... Ayan ang ating category ay old fashion in. Ayan, unang-unang sumagot si Christine de Guzman Boy and Jenny Remo, letter A. Ay, wala ka! Mukhang malas ngayon ng letter A ah. Sabi ni Alex, letter E. Okay, may letter E. Old fashion. Ano sabihin ng ano? Ano ibig sabihin ng old fashion? Mga nakaraan.
Sabi ni Vina, letter I. Hello, hello. Ang galing. Sabi ni Olaf and Octavio, letter E. Ay, meron ng E, guys. Sabi ni Shaira, letter... Ay, sabi ni Yami, tsaka ni Marge, letter S. S. Okay, you start with letter S. Sabi ni Shaira, letter B. Letter B. Ay, walang B, guys. Sabi ni Josephine, tsaka ni Menalyn, letter M. Yes. Ay! Oh, talaga! Sabi ito, may sumagot. Sabi ni letter AJ. Live projector. Projector. Ay, all na ba yun? Ito, All Ano ba nga yun? naman yan? All ba yun? All na ba yun? All na ba yun? Halo, kakatapos lang namin Mag-practice ng mag-practice choir. ng choir. Late na Late ako. na ako. Okay lang yung kael. Comment nga, kumanta ka naman sa Ano comment. rin, kay Ayun, Michael always, J. si AJ, sumagot na siya slide projector. May Ang nalaban daming ba sa sumagot kanya? ng slide projector. Grabe talaga yung mga feeling ko, nagkakayahan na lang sila lahat eh. Ay. Sabi Yeah. ni Vanessa, Rika, ni Menalyn, slide projector. Tama ba? Na old ba yun? Old yun, di ba? Oo. So, ano na dun? Ay, super old yun. May nalaban pa ba? Wala na silang May lalaban pa ba? Gusto natin yung dulo. Yes, yes. Ano yung dulo ng projector? Letter R. Ay, Ay, R. pwede! Pwede. Try natin ng letter O. Letter O. Ay! Nakakamay na naman ah. B. Ayan, sumagot na rin si Shaira. letter Slide C. projector. J. Ah, J. D. Letter Oy. Oh! Sabi ni Mr. Rex, Letter C. galitin nyo. E. L. G, ulit. Ah! Ulit-ulitin Ano mo pa. wait lang guys, may sinabi si Olaf Flores. Sabi niya, shout out from Tanawan, Batangas. Ano? Tanawan. Tanawan. Galitin nyo, sabi. Hi, may mga Yes. kamag-anak ako sa Batangas. Oo. Yes, ako rin. Hello. Yes. Ala, ay, di naman ako. Guys, sabi ng ating Teresa, galitin nyo Ala, daw. kayo manood nito. Maganda. Ang ating mga winners sa Hangman, set 1, wala. Set 2, J-Lo Lara. And set 3, Mr. AJ Guache. Okay guys, so ready na ba kayo sa ating next game? Hinirapan ko po ng konti dahil lagi nyo po nakukuha. Pero Nakakarating tayo ng sisiguraduhin ko Batangas, na alam ano? nyo lahat ng Sabi ni Jamie, late ang live sa akin. Late na. Sabi ni Miss Jadel Eddie, wow. Uy, SPM Pampanga nanonood. Batiin nyo naman sila. Hello. Yes, ready na ba kayo sa ating next game? Titi ko, naglolo ko, hindi ako makanood ng maayos. Nako, mahirap yan. Pag naglolo ko na, palitan na. Ayan. Huwag ka nang magpakamartir. Huwag ka nang... Ayan, ready na si Jenny. Sabi niya, next na raw. Ano bang ating next game? Ay, Christine, ayaw ka na nilang manalo. Lagi ka na lang kasi nananalo. Anong next game? Next game natin ay ang movie serye. Ayan, Yeah. wala nyo lang ang ating movies. At ito ay a 4 picks 1 word na version. Sabi ni Countdown. Kael, Countdown pa-shout kayo, out ang Okay. University Luzon. Ay, University Punta naman of natin sa Luzon dalawa nating Forum. nagagwapuhan Hello, at sa inyo nagagandahang lahat Kimpi dyan. at Thank you Rupi. for watching. Dali, dali. Ating Countdown transition. kayo ng 10. Dali, type nyo. Yan, sabi 10. ni Jamie, dapat i-let go. May Tama kayong yan. dalawa. Lahat ng naglolo ko, dapat i-let go. May hugot si Rupi. Mag-countdown. Mag-countdown. Ayun na, next, ready na ba Countdown sila? na. Uy, shout out nyo daw yung University of Luzon. Yes, Chamber. hello. Chamber. Ipa-countdown natin sa Siyempre, comment. don't forget mag-react. 10. Dali, dali. Uy, Countdown may tayo. hugot ulit. For Ten. Team Saan? Room. Kaya nga daw po napagod na tong CP ko kaya nagloko na. Paubayo ko muna sa kanila, bawi ako next week. Teka lang. At Hindi meron... ba, pag napapagod, nagpapahinga, bakit nakakapagloko pa? Di na nakakapagod. Ay! Oy!
At dahil dyan, sabi ni Rika Chan, taray, hugotero ng taon goes to Ruby! Okay, countdown na kayo. 3, 2, 1. Wala na ang ating second Lee, game. countdown. 3, 3, 2, 1. Teka lang. Sinashoutout ko si Kael Jomar Velasco Ula. Ayan, may sinasabi si Christine. Hugot na handsome Ruby ka. Bagay lang yan. Handsome ka ba? Sampaw ka. Sabi ni Kael, naguhugot wala namang love life. Sabi ni Miss Daddy na. Oo nga. Pass. Oy! Ay, sumagot! Ang Mali. bilis! Train to Busan daw? Okay. Ay, hindi siya Train to Busan. Fantasy siya, hindi naman fantasy yung Train to Sabi ni Busan. Rachel, may pinagdadaanan yata si Ruby. Hindi, tapos na namin pinahulaan ng Spider-Man Far From Home. Hindi po siya Spider-Man. Train to Busan, pero bakit siya hindi Train daw to po siya Kasi yung train. Yung Di ba train. yung train Akala sa siguro Busan? nila zombie ang mga yan. Oo, guys. Spider-Man, Harry Potter. Hindi yun yung Guys, kompletuhin nyo yan. Latest lang yan. Train to agad. Hindi. Latest lang Train yan. to Ayala. Ayala Station. Ayala Station. Guys, sa lahat ng mga nanalo, paki-PM ang yung number. Harry J-Lo, Potter Laura, ba? and AJ. Ano? Hindi. Fantastic Beasts. Hindi. Fantasy din siya, pero hindi siya Spider-Man. Hindi, alam Ano nyo lahat yan? yan. Oh my God, alam Kompleto dapat yan, ha? Kaka-showing lang ito, diba? Cinderella Usap-usapan and the yan. Seven Dwarfs. Fantasy. Hindi siya Hunger Games. Kaka-showing lang. Guys, kompleto yan, ha? Kunwari, Hunger Games, Mockingjay. Maganda Ganon. to, maganda. Kompleto And dapat. Future of the Past, hindi po. Hindi. Cinderella and the Seven Dwarfs. Ayun, Mama! Kompletuhin mo, Mama! Mama ni Aileen. Mama, Mama. Mama Aileen. Paunahan Ma, na, kompletuhin guys. mo! Latest yan! Shazam, dyan ba spelling? May nakahula na, kaso kulang. Kulang. Avengers. Ma, kulang! The Avengers, hindi po. Kulang! Lagay pa. Yung latest lang. Now you see me. Endgame, hindi. Hindi, Mama! Avengers kulang. Dali. Ayun! The Avengers Infinity War! Sabi ni Alex. Okay, ayan. Tama, yan! Wow! Game. Next. Wait lang, guys, ah. Ayan. Next. Next. Ready na ba sila? Ready na ba kayo sa ating next movie? Lagis na, Mr. Rico, huli ka na. Hindi po, pero dapat kumpleto ang inyong mga sagot sa mga susunod na movies natin. Eto na. Example, The Hunger Games, Mockingjay. Yeah. Mga ganyan, kompleto dapat, ha. Example, hello po, The Avengers Infinity War. Ready na sila? Ready naman natin si Sir. Vamos. Alam mo, Ready na ba sila? Ayan, Meron kami Sir. Ayan, Sir Sir. kami. Tora, aprende ka sa Ay, oh my God. Hello po, hello. Si Sir Vincent. Halo. Ayan. Hello, Sir. Ayan. Kaya ako. Hi, Sir. Ang gwapo niyo naman, Sir. Oo, Sir. Gusto niyo ba special edition ng Madrid Live? Oh. Gusto ba nila? Hi, Sir. Ang gwapo naman ni Sir. Nawala ako. Oh my God. Hello. Ayan. Oh my God. Ready na ba sila sa next? Next game na tayo. Ready na ba kayo? Ito na. Ayan. Lalo kay Sheila Marie Gonzalez. Sabi ni Mr. Jolar, kagwapo naman ang dumating. Namimigay yan. Namimigay Sabi ng ni prize. Mr. Jolar, bakit? nako, bigla naging lalaki type ko. Thank you, Sir, for Ready na ba visiting kayo? us. Yes, naku, nabigla Ready na ako. ba Meron sila? pa tayong next
Nandun na. Sure. Ready na sila? Alam nyo dapat yan. Yes, yes, yes. Go, go, go. Okay, ready? Oh, yung transition na. Mystery to ha, mystery to, mystery. Mystery. Okay. Parang nabiwili tayo sa transition. Ganun talaga pag may kasama tayo. Hindi po siya mystery. Hindi siya mystery. Ayan. Acá en la altura están fuertes los vientos. Ponte el Sige, okay lang. cinturón y Sige. cuida Thriller siempre. yan, thriller. Vaya la por dentro. Ay, oo pala sa UBS mo. Está la Ayan. Sabi ni Mr. Rico, guwapo ni Mr. Vincent. Thriller yan, guys. Sabi ni Alex, Hunger Games, Mockingjay. Hindi, pero malapit na. Malapit na daw. Hunger Games Genre. siya. Hunger Games siya. Paano siya? Thriller. Copy-paste na. Fantasy. Hunger Thriller. Games, ano? Games, what? Hunger Games, Black Cloud. Walking Dead. No. Joker. No. Masakit yan. Lahat ng mga sagot, ay lahat ng mga movies ngayong araw nasabi na nila kanina. Vamos. Hunger Games, Mockingjay. Hindi. No. Hindi. Ano ba yan? Hunger Games, Mockingjay Part 1. Hindi. Ayan, bagong viewer natin to, si Belmonte. Belmonte. Ay, halo, halo. Thank you for... Belmonte. Hunger Games Catching Fires. Sabay-sabay tayo. Wait na, ang dami na na. Hindi ba dapat Isa-isa lang. Isa-isa lang. Exact na Isa-isa lang, Mr. John. Sa isa lang. Ang dami naman pa. Hunger Games. Ayun. Sabi ni Alexandra. Hunger Games, Games lang. Catching Fire. Wait lang, sakto na ba to? Di ba kulang? Ay, kulang. Ito. Kulang pa rin. Ito. Sabi ni Christine, The Hunger Games Catching Fire. Boom! Ano Fire! ang tamang sagot? At ang tamang In sagot 3, ay 2, The hamburger! Hamburger. The Hunger Games Sayang, Catching Fire. diba? Yeah. Congratulations, guys. Hamburger! Kailangan buo. The Mahigpit yung ano. Hunger Games Mahigpit yung labanan kapag movie kasi dapat exact. Kailangan Bawal yung exact. Tama, tama. Natutuwa ako kay Mr. E. Napaka-millennial niya. Alam niya lahat ng mga movies. Kasi sabi ni Sir Ian, mahilig daw manood ng Netflix yan. Mr. E. Netflix and chill. Reference to next Netflix. Mr. Ed! Mr. E, pa-connect naman sa Netflix. Nanawagan ako, nanawagan ako. Wait. Mr. Ed, pa-share naman ako ng Netflix mo. Wala naman ako. Sabi ni Christine, kahit naglolo ko si Pinanalo pa rin. Wow! Okay, yes! Meron tayong last set, pero ang mga nanalo sa set 1, Alexandra Gaviola, Halu-Halu, we missed you. At syempre, si Christine Di Guzman Roy, na talaga namang solid ang Sanders. Walang araw na hindi siya nanalo. Ayan. Thank you sa inyong lahat. At syempre, sa ating mga bagong audience, naku! Dapat tagalingan nyo para manalo din kayo. Ayan, hindi pa uyak lahat. So, ito ang ating last set ng movie series. Ang ating genre dito ay mystery. Okay, in 3... In 3, 2, 1... Okay. Ayan. Yan, mystery po yan. Mystery yan. Mystery. Ang strict daw. Ang strict ng judges. Kasi isang line lang to kaya dapat strict dito. Ang strict ng judges. Miss Zen, tama po yan. Ang ano naman dyan, mystery talaga. Nandyan ka dyan. Yan. Mystery to, mystery. Oo, mystery talaga yan. Mr. Ed, di ba si ano? Ang sabi ni Mr. Sir Ian, lupit nyo, pwede na general movie, name lang. Sir Ian? Ay, hindi. Pwede na daw general movie, name lang. Sabi ni Jamie, sana manalo na ako para Ayan! mapanood na ako. Hindi, Sabi meron ni- kasi yung... Sherilyn Gutierrez Lara, Train to Busan. Ano ang tamang sagot? Busan to Train. Parang may nauna sumagot. Tama ba ako? Si Pero naging Sherilyn. Train to Busan yun. Hindi ko naman Ay, hindi si Jomar pala. Meron ng... Yes, si Jomar ang Jomar. sumagot. Sumunod si Alex. Tapos si Sherilyn. Tama ba? Sagot ni Marami Jomar. tayong Tama ba bagong yan? viewers ngayon. Halo, halo.
yung transition Ang tamang natin. sagot Yung transition ay- natin ay... Ay, ginagawa niyo? Ayan na. Malabo. Ayun na pala. Train to Busan. Anong nanalo? Maganda daw yan. Oh, ano, grabe ko. Hindi ko pa napanood. Di ba? Uy, grabe kayo. Ang Natatakot ganda kasi niyan. ako eh. Si Gong Yu yan eh. Tatakot. Oh, siguro yung nga. Pero natatakot ako. Meron ata. Mister pengen naman. Ayan. Sa mga nanalo natin sa Hangman, J-Lo, Lara, and AJ Guache, pakinggan. Sabi ni Sir Ian, Train to Busan, Yes. Korea. Kompleto ito, baka mas manalo. Okay, so ang mga nanalo sa ating movie serye, Set 1, Alexandra Gaviola, Set 2, Christine Roy, and Set 3, ang ating Mr. Jomar Solomon. Ayan, Gigi, well played. Okay guys, ang ating last game ngayong araw ay ang paborito nyo, Art Attack. Drawing ko, kanta mo. At ang ating category ngayon ay love songs. Ayan, bakit love songs? Dahil in love na in love ang ating mga nandito sa Almost Love. Para si Miss Janine, Miss Kim, at Mr. Rupert. In love silang lahat dito. And I hope that Ayan, sabi ni Jemaline Santos, ang ating bagong viewers. and shout out viewers. daw. Hi! Shout out, ma'am. Hello. Thank you for watching. Hello. Siyempre, huwag niyo kalimutan mag-heart react for Team Kimby and like react naman kay Jan for Team Rupi. Ayan. Hello kay Jericho Bermudez. Vamos. Ay, Bermudez na. Amen. Ayan. Guys, mag-react muna kayo bago natin simulan ang inyong favorite na Ayan, ready na daw to root. Ayan, may mga nag-react na. React muna kayo dyan, guys, para simulan na natin ang ating heart. Yes. Heart Heart attack, heart- like attack. Guys, pakipusuan naman ang ating live. Pupusuan ko yan. Ayan. Yeah, meron na tayong sarili. Ha? Woo. Kanta nga kayong Ayan, dalawa. ang dami na nag-react. Ready. Simulan naman natin. Uy, basahin niyo yung sinabi ni Mr. Jomar. Ano. Thank you sa program na to ng Madrid. Hindi ako nauubusan ng load. Mamaya pag tapos nito, nandito na ako. Oo. Sir Lagi Jomar. siyang ganyan everyday. Teka lang, medyo pala si Rika dyan eh. Teka lang. Ayan. Train to World War Z. Yes. Ready na ba kayo? Ilalabas na natin. Hindi ko alam kung Okay, Team Ruby ka ba simulan talaga. natin. Yes. Walang corny sa Team Ruby. Ayusin mo, drawing mo, Ayusin Sir mo yung Rupi. joke mo, Rika chan. Bawi. Sabi ni Kael, always ready pero hindi na nanalo. Hindi, kaya mo Okay yan. lang, Kael, Basta dahil, tumutok ka lang dito, Okay lang mananalo ka yan. din. Para lang yan. Ready ka na magmahal pero wala naman. Ayun guys, Ah. title is 1 point at ang lyrics ay first line ng kantang ito ay 2 points. First line yan, first line. 2 points, title 1 point. Okay, hindi tayo uusad kung hindi nyo nahulaan ng drawing. Okay, ready na ba kayo, Kimby at Sabi ni Rupi? Vanessa Ulala, title po ba hindi na ba kasama lyrics? Kasama pa rin ang lyrics. Kasama po ang Yes, lyrics. drawing ko, kanta mo. Simulan Drawing naman nila. natin. Go, go, go! So, in 3, 2, 1. So, sa akin, meron akong 4 words. 4 words English. Hanggang title lang ang alam ko. Ruby, yung drawing mo, siren. Okay. Ayun. Smile. Happy. Art attack po, guys. Ang huhulaan nyo ay ang first line ng kantang idinodrawing nila. Ayan. Ang ating category ngayon ay love songs. Yan, sa first line. 4 words. Ayan, para makita nyo. Star Wars. Ha?
Nahuli Sabi na ni yan. Ryan, I can't smile without you. Hindi po. Sabi ni Jamie, smile in your heart. Lapit ko para. Ayan, tama ang smile in your heart. Ano ang first Ni line? Jamie, pero ano ang first line? 1 point na si Jamie. First line. Nasa movie pa rin si Michael. You know I can't smile without you. Mali. I can't. Mali. So sa akin, meron ako ulit forward. I have a feeling. Wow, Mama! 2 points, Mama! I have a feeling that you're holding my heart. Lips on the wings of love. Oh, first line ng On the Wings of Love. Feeling that you're... I had a feeling holding her. Ano ba yun? Opo, I had a feeling lang. Okay na po yun. 2 points si Mama. Okay, paramihan kayo ng points dito, guys. Ano ang first line ng On the Wings of Love? I had a feeling, I had a... Why? On the Wings of Love. Honey, why you're calling me? I had a feeling. Lips of an angel. Para nahuli. Just smile for me and let the day Di ba yan? begin. Si ano yan? Just Si smile for me Jomar. and let the day begin. Ah, yes! Tama, Mr. Jomar. 2 points. Ayan. Ito. This smile. Ay, nahuli na yung kay Miss Jacel. Okay, you smile for me. Forwards. Ayan guys, bagong drawing na silang dalawa. Yan. Ano yung kay Rupi? Grabe ang effort mong mag-drawing. Lips of an angel? No, On the Wing of Love, isang wing. Beauty and the Beast. Paul Lambat, 1 point. Anong first line ng Beauty and the Beast? Forward ulit sa akin. First line ng Beauty and the Beast. Na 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 na. You changed my life? No. Let me be the one? No. I'm the king and queen of heart? Hindi po. Queen of heart? Hindi. For your eyes only? Hindi po. Ayan si Mr. Ryan. Tale as old as time. 2 points. Next. Sorry, Mr. Jomar, nauna si Ryan. Ryan Buwan. Ayan, next. 4 words kay Miss Kim. Kanta ni Mermaid. Forward. 4 words, kanta ni Mermaid. Ganon. Back at 1. Sino nauna? Christine. Ano? Ay, hindi. Forward. Si Jazzy. Kasi 1 eh. Jazzy, 1 point. Little Mermaid, pero anong kanta ito? A Whole New World pa yan. Yes, 1 point Mermaid, again. pero anong kanta ito? Miss Jazzy. A Whole New World ba yan? Ay, oo, mali pala. Mali. It's undeniable. Tama ba? Tama ang Little Mermaid, pero anong kanta ito sa Little Yes, Mermaid? it's undeniable. It's true. Sino yun? Jenny Remo. Ayan, tama si J-Lo, part of Your your world. Pero 1 point. Anong first line? Okay na, Jenny. Nanalo ka na. Part of your world. Mama, first line ng part of your world. Ang unang maka 5 points, siya ang panalo. Ang unang tatlo, maka 5 points. Okay? Kung dalawa lang naka 5 points. Ang hirap, hindi ako makapili kung anong ipapahuli. Look at this stuff. Yes, Mama, 2 points. Ano yun? Ayan. I can show you the world? Oo, tama. Jenny Remo, 2 points again. Wow. Ito sa akin. Timber, you better move. Ay, sorry Mama, hindi pala ikaw yon.
Si J-Lo, Lara, look at this stuff. Ayan. Ooh. Sorry si J-Lo, nag-backread ako. I can show you the world. May nanalo na, guys. Nakakuha na ng I can show you the world. Ay, grabe ka. Bakit ganyan? Dapat ipakita mo na yung gitna para may... Ay, hindi. Part ng I, yung title. Iris, Shaira, 1 point. Jenny, 4 points ka na. Kaway-kaway. Forward. I read. And I'd give up forever to touch you. Yo, tama ba? And I'd give up forever to touch you. Ito, ano to? Tama, Mr. EJ. 2 points. Tama si Miss Jazel, You Are My Song. Yun. Pero ano ang first line? Tama ang You Are My Song. Pero ano ang first line? Jenny, 5 points. Ilan na lang ang natitirang pahuhulaan? Sa akin meron ako Let Forward. 4 words. You are the song playing so softly in my heart. You are my song playing so softly in my heart. Jenny Remo. Okay, Jenny Remo. Nanalo na si Jenny Remo. Okay. 4. Meron pang dalawa. 4. Pusong bato. Pusong bato. Ryan Christian. 2 points again. Okay, ang unang maka 5 points ulit. Tatlong unang maka 5 points. Nang ika'y Forward. pusong bato. Ay, na-miss ko na yung kantang puso. Nang ika'y ibigin ko. Ayun, si Ryan din, no? Ayun, no, pusong bato. Tapos si Ryan din. Ayun, no, nang ika'y ibigin ko. Okay, last spot na lang. Dalawa na ang ating nanalo. Ryan Buwan and Jenny Remo. Hindi na kayo pwedeng sumagot. Ibigay nyo na sa iba dahil panalo na kayo. Kay ibigin. Tama ang... Falling for Meron you. siyang fall. Strumming my pain with his finger. Jenny, nanalo ka na, okay na. Tsaka si Ryan, paki-PM ang inyong mga number. Fall for you. Hindi Falling po. in love with you. Hindi po. Asan ba yung may mga 3 points si J-Lo? Oh, baka naman gusto mong 2 points yan. Clap, clap. Yes. Best thing about tonight that we're not fighting. Don't you see me? I'm falling for you. Malapit na yun. I-ano na lang, rephrase na lang. Yes. For you, I'm falling. Yes. Hindi. I think I'm falling. Hindi. I'm falling I'm for you. falling for you. Oo. Mama ko? Ano? Wow! 1 point. Anong first line? First line yan, Mama. I'm fallen for you. I'm falling for you. I'm falling. Yes. Falling. Guys, you only have 1 minute left. 1 minute left na lang, guys. 1 minute left. Okay, guys? 1 minute left. Dalawa na ang ating nanalo. Meron pa tayong last One spot. word Tagalog. 1 minute left. I don't want to tell you that I long to see your face. What is that? I don't want to tell you that I long to see your face. Ano yan? No.
El dinero nunca pierde tiempo. No, contra la pared. Tú no, si le tuve que comprar un juego porque las tenías Wait lang, wait lang. de acá. Rico ser. Tagalog, No sé, one word. va otra vez. Mira. Rosalía. Sí, papi. One word, Tagalog. What is this? A feeling? Tama si mama ko! 2 points. Okay guys, 3 na ang nanalo. Okay na. One word, Tagalog. Okay na guys, may 3 na tayong Ay, nanalo. tapos na? Yes! Guys, bawi-bawi kayo sa susunod. Alipin. Alipin ngayon. Alipin. Ayan. Ano yan? Ano ba yan, Rupert? Ayan. You are my life? Okay. Ano ba to? Okay. Okay. Sino ang nanalo? Ito yung mga listahan ng mga nakisaya Sabi ni sa Rica, atin. ano sa ba yan, taas. Rupi? So, oo nga, ano ba ba yan? So, ang nanalo unang-una, si Jenny Remo with 6 points. Susunod Grabe dyan na si Mr. Jomar, copy-paste na yung sagot nito. Oo. At susunod ang ating first-time winner, Ryan Buwan with 6 points. At syempre, Congratulations! yes, ang ating last winner, humabol pa sa 1 minute, ang aking butihing ina. I love you, Mama. Loneril Solar. Ayan. Singer kasi si Mama. Kaya, halu-halu. Ayan. Sabi ni Christine de Guzman Royce, thank you, the Almasal Club. Nanalo pa rin kahit sira City. Oo, final say naman dyan. So, ayun, syempre, congratulations sa lahat ng nanalo. Congrats po sa lahat ng nanalo today. Sa mga naki-join, halo-halo. Paki-like naman at paki-heart. Almasal Club. Yes. Ayan, syempre, lagi nyo pa rin po kami tutukan every Monday and Friday. Yes, week daw Ayan, ulit. tuwing 12 to 1 p.m. Ayan. Final Sabi ni say. Rica siya, next week ulit. Yes, magkita-kita po ulit tayo next week. And rock naman dyan, guys. Kung na-enjoy nyo ba ang ating games today? Ay, Gusto nyo ba ng bagong laro? Ay, comment kung kanino kayong Heart Gusto nyo Rap ba? Virgin Gusto nyo ba ng bagong laro next week? Gusto nyo ba yan? Okay, yung masaya. Pinoy henyo kaya. Sila yung magugulat. Tayo yung mag-yes, mag-no. Ayan. Oh, guys. Okay, so, Opo. Yes, syempre, huwag na huwag nyo kalilimutan, ha? Okay, Monday to Friday yan. Kami, Almusal Club, makakasama nyo. Pero hindi natatapos ang kulitan ngayong Friday. Dahil makakasama natin ulit ang tatlong nating nagagandahang Mamshi. Mamshi R, Mamshi J, at Mamshi R ulit. Okay, so, mamaya abangan nyo ang Madrid Live! Ayan na. Yes, mga hugot naman dyan, Hugot doon. guys. Yung sa mga gustong humugot, sa maraming mga hugot sa buhay, manood kayo mamaya, 7 p.m. po yan to 8 p.m. Only here at Madrid, Philippines. Okay guys, so huwag na huwag niyo kalilimutan, i-like at i-share ang aming pages. Madrid, Philippines, sa Pangasinan, meron din. Madrid, Philippines, So, like and Pangasinan. share. Madrid, Almusal Philippines, Club. Cebu, at Madrid, Philippines, Davao. Abangan niyo din ang sariling page ng The Almusal Club. At syempre yan guys, abang-abang lang kayo. Dahil at kung meron kami nang ipapasagot sa Facebook, sagutin niyo lang dahil malay niyo, di ba? In the near future, meron kayong prizes. Kaya abangan niyo lang yan sa Pasko. Kaya naman magpatuloy lang natin ng magmahalan at magbigayan sa ating mga kapwa-tao. Okay guys? So maraming Kita-kita po tayo sa Yes. Pakay Beach. Oo, Saturday na po. September Ayan, 29. guys. Yes, ang aming Pakay Sports Fest. Oo. So, yun. Thank you for watching the Almusal Club. Yes, at maraming salamat. The Almusal Club. Yes. See you next week. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa sa inyong paboritong nag-iisang
The Almusal Club! Ayan si Zen. Yan ay patungo. The Amsel Club.